Inamayan ni Nanay Layla asin Tatay Jesus ang pagpasiring sa Legazpi Grand Terminal kasubong aga. Gikan pasindang rapo-rapo. Sa isla kay aninda pig-obserbar ang Semana Santa. Alagaduli tatapos na ang selebrasyon. Pabalik na sindang Laguna. Istorya ninda. Kasudma pa dapat sinda mabiyay pa uli sa Laguna. Alagad dain ang biyay paluwas sa isla. Ngani dain na utro pa mabayaan pa. Inamayan na daan ninda ang pag-abang ning malulunada na bangka. Pag-abot sa terminal. Maswerte man daang tulo sindang nakabakal ning tiket. Ang dami na po kasi nag-aantay ng mga customer niyan, papagawa ng motor, tricycle. Tapos yung customer niya din po na magpapahatid po ng bakal, yero, ganun. Tapos sa bahay po namin, kailangan na po talaga din kumilas. Sa amin sa Laguna, almost 15 years na ako na namamanata. Dito, 2 taon na ako namamanata. Balit, 17 years. Habang buhay akong namamanata. Hanggat buhay ako, namamanata ako. Si Nanay Carmen, pabalik naman sa Quezon matapos na makabakal kasubong aga ning tiket. Kasudma ni pada talaga plano umuli. Alagad fully book na gabus na bus na paluluwas sa probinsya. Ngayon nga, fully book na yung mga aircon. Yung ordinary na lang nakuha naming sasakyan mamaya. Minsan lang kasi makauwi Lalo na nag-pandemic, di ba? Sigun sa maniamiento kang terminal, antes pa ang Semana Santa. Haros oral daw nang nagkakaubusan ng tiket na mas naparikasuli kang online booking. Dugang pa ni Borlasa. Nagdugang naman sinda ni mga bus na mabiyay paluwas asin palaog sa probinsya. Kaya mabilis ma-fully book kasi may online booking po tayo. Pero rest assured naman na ma-accommodate yung passengers kasi meron tayo dyan na on the day booking and meron tayong mga rescue buses na inalaw sa LTFRB na magbiyahe until April 17 yung special permit nila. Sigun kay Borlasa, nagkaigwa naman daning paghiro sa presyo kang pamasahe. May unting paggalaw lalo na dun sa mga ordinary buses natin. Kasi mostly si ordinary, limit lang yung number ng binigyan ng permit. So eto lang yung may mga franchise na Legazpi to Manila. Mientras tanto, naging paborable man sa mga paratsyenda sa terminal ang pagdagsa kang mga biyahero. Dakula po talagang sales mo kapag araw po ito. Pag normal days po, may time pong makusog man po, pero most of the time po talaga normal. Ang lang, gari, kota-kota lang. Maski tapos ng Semana Santa, piga-antisiparan manggiraray kang terminal, ang pagdagsa kang mga biyahero palaog asin paluwas sa probinsya, urog ng dai patapos ang summer. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.